Kinasuhan naman ng National Bureau of Investigation o NBI ang 6 na individual na naaresto po sa isang operasyon sa lalawigan ng Rizal. Iimbestiga naman ngayon ng ahensya kung may kaugnayan ang ilang pa mga grupo sa Red October Plot. May report si Marita Muahe. 6 na individual ang kinasuhan ng National Bureau of Investigation ng illegal possession of firearms matapos na makuhanan ng isang farm sa Rizal ng iba't ibang uri ng mga armas. Ito ay matapos ang isinagawang operasyon ng NBI Special Action Unit sa isang coral farm sa Teresa, Rizal nito lamang nakaraang Martes sa bisa ng isang search warrant. Kinilala ni Deputy Director Ferdinand Lavin ang mga inaresto na sina Kebe alias Liliong, Brandy Solinap, Victor de la Cruz, B. Lianque, Diosdado Bohol at Ke Kiao Lee alias Sam Jani. Matatanda ang iniuugnay ang insidente ito sa sinasabing Red October Plot upang patalsikin si Pangulong Rodrigo Duterte. Magkagayon sinabi ni Lavin na sa ngayon pawang paglabag pa lamang sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Act at Republic Act 9156 o illegal possession of firearms, ammunitions or explosives ang ikinaso nila sa mga ito. We will dig deeper into this case. As we speak, there is nothing at hand for the NBI more than illegal possession of firearms. And that is why we are going to conduct deeper probe on this, whether this has relation to any noise, whether this has relation to anything going on. Sa ngayon, magsasagawa pa muna ang NBI ng mas malalim na investigasyon upang malaman nila kung may kaugnayan nga ito sa Red October Plot. Sa kabila nito, itinanggi naman ng mga naaresto lalo na ng nagpakilalang general manager ng farm na si Liliong na isang pure Chinese na sa kanila nga ang nakuhang mga armas. Ayon naman kay Lavin, maaari pa rin kasuhan ng mga ito kahit pasabihin na hindi kanila ang mga armas. These firearms are unlicensed, unregistered. While these firearms are not owned by them, they are in custody and keeping possession of these firearms. Hihingi naman umano ng NBI ang tulong ng Interpol upang malaman kung smuggled ba o kung saan nanggaling ang nakuhang mga armas. Marita Muahe para sa Bayan.